Hi guys! Welcome sa aking vlog. Wala nang intro-intro to, dire-diretso. So, natuwa lang po ako kasi first time kong manalo sa raffle ever in my 30 years existing in this world. So, eto. Ang vlog na to ay mag-unbox po tayo ng aking natanalina na cooking set kaisavilla. Pwede din pala siya sa reaction. Kaso wala pa ako. So, start na tayo. Mabigat siya. Pagkasensya ka na ako'y natutuwa lang talaga at first time ko talagang hanap. So, ito na siya. Nauna yung mga pati. Manual instruction. Amen. Nakabago lang po yung mga so glass. Yarn. So maganda yung pagkalagay niya. Aminin nyo guys ha, pag may mga ganito mga ganito set, maganda yung pagkakalagay bago yung tapos, pag ibabalik niya na, hindi niya alam kung ano yun. Pagaganda yung pagkakabalik. So, ayan, pagpumon. Ito yung pagkakit. Para sa mayaman. Charot. Sa halagang 100 pesos, diba? Sino mag-aakalang mananalo ko ng ganito? Actually, hindi ko na siya inaasahan dahil kahit kailan, hindi naman ako nananalo sa raffle. Pero, syempre, kaya pa rin ako ng kaya. Kung tayo mawawala ng pag-asa. So, yung una natin ay ang paborito. Kita niyo naman, ang ganda. So, parang mababili ako ng induction nito. Baka napagkapera na. Ayan o, ang ganda. Grabe, nakakatuwa. Isipin kaya. O, at tas may marka pa sa akin. Ganda. Ayan, takuri. Sa English na takuri. Sunod ay tcharan! Ayan o, pwede mo sinabawang yata dito. Kaya i-try ganun. Ganda! Ang ganda! Ayan o. Kaisavilla. Hindi sila match. So, alin. Mamaya na, ipapalis-palis ko sila. Yan ka muna. Ang sunod ay kasi marami siyang maliit na kaserol na siya. Ayan, ang ganda. Ayan. Ang ganda men. Ayan o, ang ganda. Nakakatuwa naman. Salamat sa aking katrabaho na nagparapon. Hindi talaga ako nawala ng pag-asa na ako yung mabubunot. May swerte at may malas din talaga. Mula nung elementary, pag may mga party gano'n, di ba may mga raffle din dyan. Sa high school, ay mga labi ang lola niya. Hindi talaga ako manalo-nalo at hindi ako mabunot-bunot. Wala nang balas ako. And then, eto na.
medium size. Kanina yung small. Tapos ngayon, medium. Ang ganda talaga niya, promise. Nakakahiyang gamitin. Set up ako. Tapos yung bounce ko ginamit ko na kasi medyo matagal-tagal ko siya. Hindi na ako masyado nagdala. Pero syempre, may kanina pa rin kami pag-mamas. Huwag mong kalimutan ko. So, ito na yung pinakamalaki. Makapal siya. Ito yung pinakamalaki. Pag kinasalaman, gagamit. Chart, masa, ayan. Ang ganda talaga, men. So, ito pala yun. Pakit kanina sa masa. Maliit na. Mamaya na lang pa. Diba pares-pares ko siya para may kita yung video. So, ito na. Nakamaganda. Kawali. Tadaan! Ang bigat niya. Oh, siguro yung pinakamabigat. Ayun, kawali. Ang ganda. 100 mo, biruin mo yun, mananalo ka na ng ganito. Yan! Tuwang-tuwa ang Tita Ivy nyo. Grabe. Ang ganda. Promise. So, ito na. Ito pares-pares na siya. Wait. Ayan! Ayan. Diba? Bongga ng pakito. Gold. Ay, shucks. Nakakatawa kasi nakakaanong galawin. Ito naman siya. Tadaan! Tadaan! Bongga! Bongation! Masyadong malanganan ko rin like ko. Charot! Hindi rin like siya. Bumbilya lang niya. Parang like pang lola mo, ah. Ayun. So, yun na yun. Ito yung sa kawali. Opa! Goy, hanin. Lagi na magluto pa ganito. Oh. Oh. Ha? Paknaw pa. Ako rin. Ang ganda talaga yung pagluto. Susunod pa yan. So, ayun na guys. Yun na yung unboxing natin. May unboxing pa ako nun. Sorry naman, natuwa lang talaga ako kasi first time ko talagang manalo sa mga ganito. Ito yung grand prize eh. Tapos, nakakuha pa ako ng consolation. Ayan, yung may hawak ng cellphone ko. Cellphone holder. Hindi ko maipakita sa inyo. Pero ganun na itsura. Ganan. Okay, cellphone holder. So, ito na. Ipapakita ko sa inyo yung lahat. Wait lang, medyo madumi ang sahig. Busy yung loli. Parang ayaw ko siyang ayusin ng klase. Tapos, syempre, hindi ko na alam kung paano ibabalik sa box na ganun ulit. So, ginulo ko lang siya. Oops. Ayan.
Ayan, bale, 6 na piraso. 3 kaserola, large, medium, tsaka small. Tapos, hindi ko alam kung ano tawag dyan eh. Isang maliit na pang deep fry yun. Tapos may kawali, tapos may sorry. Wait na, ito na. Kapagtag sa inyo. Ay, hindi pala siya na, hindi pala siya, wait, ito na. Tcharam! Tadam! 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 Yun! So, yun guys. Yun na yung unboxing natin. Masyado lang akong excited. So, ayan na. Don't forget to subscribe. So, yun. Walang edit-edit ko. Diretso. So, thank you. Thank you sa nagpa-raffle. And thank you so much sa manonood. Ang hindi mag-subscribe, pangit. Charot! Bye!